So, hi guys, this is Marvin from techbureau.com, where we do unboxings, reviews, and sexy bureaus. So, in tonight's live stream, ang agenda natin is mag-unbox tayo ng Mountain Everest Max mechanical keyboard from Digital Walker. So, shoutout sa lahat ng mga nanonood sa ating live. Tatabi ko na muna tong keyboard, itong GMMK Pro ko, para mayroon tayong space. Lumalagotok pa, ang bigat kasi. Kasya kaya? Sa camera ko. Hindi kasya. Pero okay lang yan. Pwede ko pala ipakita sa inyo sa widescreen. Para lang makita nyo yung box. So, makikita nyo, ang laki ng box and medyo mabigat din. Ayan, reach your summit. Sa inyo yung box niya. Hindi kasya sa overhead ko masyadong malaki. Pero, meron naman kayong idea. Ayan. Sakto lang din pala. So, ito yung box niya. Ang brand is Mountain. Ito yung side. Yan yung logo nila eh. And then, at the back, ito yung mga features makikita natin bago natin buksan. Alisin ko nga muna itong cable na ito, naiirita ako. Na-OC ako. Ang laki ng box, diba? Parang for mechanical keyboard. Ayan. So, silipin lang natin yung mga features bago natin buksan. So, USB Type-C, meron siyang media control, RGB of course, perky RGB lighting. So Basecamp yung pangalan ng software. Sakto sa branding niya. Tapos ito yung keyboard. Ito yung parang core, 10 keyless. Tapos merong detachable wrist rest. Cherry MX yung switches na available, and yung particular na nandito sa atin is I think Cherry MX Red, basing from this one. Tapos may numpad. Detachable siya, movable from this side to this side. Tapos ano pa ba? Ayun, so ito yung sinasabi ko sa inyo na, wait, may ilaw ko. Pag pinatay ko mo, hindi nyo makikita, no? So ito yung sinasabi ko sa inyo na yung display ng numpad na maaring somehow replacement sa ibang keys ng Stream Deck. Kung hindi ko masyadong kailangan yung buong Stream Deck, pwede kong gamitin itong shortcut na to or itong keys na to. Tapos brushed aluminum finish, customizable, yun nga, pwede mo siyang lagay sa left and right. Tapos magnetic snap-on fit. Tapos ito na yung mga package contents na bubuksan na natin ngayon. Magandang gabi po sa lahat ng mga nanonood. Ang excited ako dito is yung numpad talaga. Kasi, eto, papakita ko sa inyo yung numpad ko dito. Meron ako kasing dedicated numpad. Eto. Ayan. So, I have a dedicated numpad pag magbabudget, magko-compute, or kung ano man. Pero, nakatago lang siya sa ilalim ng table ko. So, kasi, iniisip ko ito, pwede kong ilagay yung numpad sa left side. And it's away from my mouse pag naglalaro ako ng FPS game. So yun yung idea na naiisip ko sa sa isip ko. Gabundok yung box. So buksan na natin guys There you go. So ilalabas ko lang muna yung keyboard and then isa-isahin ko rin pakita sa inyo yung package contents. Pero ang nauna lumabas is yung keyboard. And then we have ito na yung detachable wrist rest. Isa-isahin ko papakita sa inyo kasi hindi kasya sa frame. Ano to? May platform. Okay. Ito nasa ibaba. This may foam protection. Ay, hindi. Wait. Bukod pala doon. Meron pala siya kasing hindi nyo makikita pala, no? Try ko nga pakita dito. Ayan, dito. Pwede pala dito sa side na to. Sorry. Hindi tayo kasya. So, meron siya dito parang cabinet. Drawer. Ayan. Alam ko na. Buhay unboxer, no? Ayan. Ganyan na lang. Baliktad. Pero at least, you have a better view kung ano makikita nyo sa package. Tapos ikutin ko na lang. There you go. Para-paraan lang tayo, guys. So, yun lang yung laman ng box. Dito parang wala naman ng laman na iba. Pero ito, makita nyo to. Kakaiba. Meron siyang design dito. Parang sketch ng mga features, parts overview. Ayan. Para lang makita nyo yung whole unboxing experience. Innovation, aesthetics, customization, performance. Yan. So, si Tobias Brinkman yung founder ng Mountain. Okay. Check na natin yung mga individual packaging. So, we have our customized box, media dock, numpad, and USB cable. Simulan natin with this one. Actually, tanggalin na lang muna natin lahat. Kasi meron pa tong iba sa ilalim. Yung manual lang pala. Parang alam mo yun, kasi bubuksan ko na talaga to dapat, guys. Bubuksan ko na talaga dapat. Kaya lang sabi ko, ang ganda ng packaging.
parang ano siya, worth it siya na i-live unbox. So yun yung ginawa natin ngayon. So ito yung user manual niya, may sarili siyang packaging. Silipin lang natin kung anong klaseng user manual meron dito. Okay. So may stickers ka pa. Pwede. Tapos ito yung user quick start guide. Ayan. Ganda, no? Ganda ng quality kahit sa manual pa lang. Alam mo na attention to detail and premium quality yung keyboard. Kasi itong keyboard na to, guys, I'm not gonna lie, medyo expensive siya. Mamaya share ko sa inyo yung price and then we'll figure it out then kung worth it ba siya. Kasi sobrang expensive nga din talaga niya. And I feel like this keyboard will be a niche product. I mean, hindi lahat ng tao kayang i-afford. Pero may mga tao na magiging target market niya. Probably kagaya ko, mga content creator, di ba? Tsaka gamer na masyadong maraming kailangang keys and customization. So, yun yung user manual and stickers. So, umpisa na natin yung ito muna, accessories muna since andun yung mga ano eh. There you go. Slide type pa nga siya. Uy, wow. What are ano to mga to? So, meron tayong extra switches, iba-ibang type. These are Cherry MX na switches. Ayan, tapos ito yung ano, kung di ako nagkakamali, ito yung magnetic na fit. Iba-ibang ano, iba-ibang height. Pwede pala siyang ano, no? Pwede mo rin siyang hindi pala siya actually iba-ibang height. Ano siya? Stackable. Parang pwede kang maglaro dito. Mamaya gamitin natin. Pero ito, stackable siya and ang lakas ng magnet. Tingnan nyo. Kita nyo ba yan? Lakas oh. So yun yan. Meron tayong magnets and then meron tayong escape key rito. So I guess merong novelty keycaps na nakakabit. Tapos meron tayong CIY. Hindi na nila nilagyan ng branding pero this one is a CIY keycap slash switch puller. And then sabi ko nga meron mga ano Cherry MX switches na replacement or parang tester para kung gusto mo magpalit ng switch meron ka idea kung ano yung mga options na available. So yun yung nasa first package. Then tatabi ko lang muna to dito kasi gagamitin pa natin yan mamaya. Open natin. Ayan siya. Braided cable and medyo chunky yung cable niya. Grabe yung packaging, para lang sa cable eh may foam pa. Para na masisira yung cable, no? Pero ang tindi ng packaging. So naka-ano pa siya, naka flexible wire. Ito na yung ano. So meron tayong USB type C. Male and female. Tapos ito yung cable. Grabe yung cable ah. Cable pa lang. Cable pa lang 110 grams na. Imagine mo yung mas mabigat pa siya sa gaming mouse. Wala lang, curious lang ako kaya sinama ko sa testing. Ayan, so yun nga. Sobrang stiff din ng cable. Medyo mahirapan siguro tayo sa cable routing. I mean, dahil sa hindi siya sobrang flexible pero nakita ko sa keyboard parang may mga cable routing channels naman siya. So sunod natin yung numpad. So numpad muna, may plastic siyang kasama sa numpad. Tsaka may foam din. Talaga naman kompleto yung packaging. Okay. Tamba ko lang muna lahat doon. And then of course, weight test na rin natin since nandito naman na yung aking weighing scale. 284 grams para sa numpad. Okay. So, silipin mo natin yung numpad. Ayan. Mabigat siya. Tapos, made of, out of metal and plastic. Ayan. So, ito na yung sasabi nating LED display. So, hindi siya, hindi siya malambot kagaya ng Stream Deck. Parang, clicky siya. Ewan ko kung marinig nyo. So, clicky siya, tsaka medyo stiff siya. Hindi mo siya accidental na maklik. So, ayan. Ito yung, obviously, yung layout na numpad. And then, on the right side, meron tayo ditong pin, or USB Type-C, plug. And then, I think we have some magnets here. And then, on the other side, ganun din, meron din. Kasi, pwede siyang, pwede siyang, iba't ibang orientation. So, sa side, makita nyo, double plate. And then, meron siyang parang diffused plastic sa gitna.
Dun yung RGB illumination all around the numpad. And then sa likod, dito na yung rubber feet, tsaka isang mahabang rubber feet. Tatanggal to. Ayun. So, pag gusto mong sobrang tangkad na numpad mo, ganyan katangkad yung numpad mo. Ayan. So, available din siya. Tapos nga, pwede mo lagay sa left, diba? And right yung numpad. So, yun yung numpad. And then, check natin itong media dock. Ito yung isa pa sa excited ako eh. Parang sobrang useful din niya for productivity. Huwag ka mapupunit. Ayan. So, as usual, may foam na naman tayo. Hindi ko na tatanggalin sa foam. Pero, do note that lahat sila may foam. And of course, silipin din natin yung weight. May plastic din pala siya. Ito magaan lang to. Hindi ko muna tatanggalin to guys kasi tsaka ako tatanggalin sa full review. Ayan, 58. Parang halos magkasing, talaga ba? Hindi naman, 84 pala to. OA. Pero parang, alam mo yung mga lightweight gaming mouse, yung bigat niya. So, ayun. So, meron tayong, LED indicators. And then, we have our media keys. And then, we have our knob. Uy, meron siyang deterrent or tactile notches. Nakiklik ba? Hindi siya nakiklik. Pero ito, may display. And then, on this side, we have our USB Type-C plug. Sa likod, wala. Mountain logo lang dito sa kabilang side. Okay, so finally, we're gonna check out the keyboard na. Pero bago yun, ang wrist rest muna pala. Tignan natin kung gaano kalambot. Ayan. So, ang texture niya, smooth. Pero parang rubberized yung feel. Malambot din siya. Tapos plastic lang yung construction niya. Ayan. Ayos. Okay, finally, we're getting into the keyboard na. The TKL core. So, this one is the Mountain Everest TKL core. So, obviously, 10 kilos yung kanyang form factor. We have dedicated arrow keys, nav cluster, function rows up top, and of course, yung ating alphanumeric keys. Uy, Sir Ivan, salamat po sa ating 50 stars. Thank you very much. So, parts overview muna tayo before we take a look at other details. So, obviously, andito na yung layout natin. And, kung makikita ko dito, or mapapansin ko, yung keycaps niya is made out of ABS plastic. Pero mamaya natin yan sisilipin closely. Parts overview muna. On this side, ayan, dalawang plate siya with translucent plastic all around para dun sa RGB illumination. And then, ewan ko kung makikita sa ganitong view. Ayun. Okay, so we have our USB Type-C port with a couple of magnets. And I think this one is also a magnet. So makikita nyo dito yung rubber feet na natatanggal nga or nai-stack. And then on the back side, meron tayong USB Type-C port on both sides kasi yung media controls mo pwede may kabit dito or dito. Tapos ang kagandahan nito, ito hindi ko alam na meron pala siyang USB pass-through. So this one is very useful especially kung gusto mo ikabit yung wireless mouse mo. So, ayun. So finally, flipping it all over at the bottom. Ito, dami niyang keyboard routing channels. Ikaw na lang bahala mag-isip kung saan mo sila padadaanin. Tapos meron tayong rubber feet 3, mahaba. And then we have our 2 flip out stand. Tingnan natin kung matatanggal natin. Ayan. Okay. So again, magnet yung kanyang flip out stand. Kung makikita nyo rito, and you can simply place it down. Sobrang tigas nung magnet. Medyo mahirap siyang tanggalin. Ibig sabihin hindi siya basta-basta malalaglag. So pwede ka magdagdag ng magnets. Let's say gusto mo mas mataas. Basta ito yung huli kasi ito yung may rubber. Yan, so ganyan siya. So if I show it to you on side view, ganyan magiging itsura niya. So ako preferred ko medyo mataas din, pero for the meantime, doon muna tayo sa default. Stig, no? Para kang may bariya. Okay, so going back sa top view. So, ayun nga, yung keycaps niya, this one is ABS plastic. Obvious naman kung sanay ka na sa mga keyboard, alam mo na agad kung anong material ng keycap So this one is ABS. Tsaka yung sheer weight niya
and yung feel niya. Tsaka pati yung itsura ng plastic, this one is ABS. And then ano lang to parang painted or coated lang. So this will fade away over time for sure. Tapos hulaan ko mga 0.08, 0.06 lang ang ano nito. Ang thickness nito. Dito abot ng ng 1 mm. Oh, ayan 0.9. Almost 1 din. Ay, nalaglag. Ayan. Sakto pala 1. Usually kasi yung mga ABS na maninipes 0.8, 0.9 hanggang 1. And then pag mga PBT na, doon na maabot yung mga 1.4, 1.6. So sakto lang siya na 1 mm. 0.91 mm. So magaan lang talaga siya. Okay. Para saan yung dalawang bilog sa saksakan ng USB? Ano yun? Magnet po yun. So, yung switch naman niya, ito pala. Isa natin. Hot swappable tong board. So, silipin natin yung PCB or yung hot swap socket. Hopefully, matanggal ko agad. There you go. So, this one is Cherry MX Red. Gaya nga nasabi ko kanina. Ayan. Ang kagandahan nito, since hot swappable siya, kung di mo trip yung Cherry MX, pwede kang gumamit ng sarili mong switches, replace it with your own. Ang downside naman, 3-pin lang yung ang ina-accept nung nung hot swap socket as you can see here. Pero pwede mo naman i-clip yung mga 5-pin na PCB mount na mga switches. Extra trabaho lang, pero pwede naman siya ikabit. So SMD LED yung gamit, surface mounted LEDs, and then black PCB. Tapos, pwede mo rin silipin yung loob niya. Ayan. Siyempre, hindi natin ito tear down. Baka masira ako dahil di ko plano i-tear down to. So, ayun. At swappable siya, guys, ha? Tapos, subukan natin kung paano ikakabit ngayon yung mga accessories niya. So, let's start with this. Okay, buti na lang kasya naman kahit paano sa ating string. So, ayun. Kung gagamitin mo siya sa right side, i-slide mo lang siyang pag ganito. Ito, hindi ko alam kung magnet to, guys, or plastic. Pero support, additional support din siya. Pero this one, definitely may mga magnet siguro dito. Probably. Silipin nga natin ulit yung gilid. Ayan. Subukan natin i-connect. Meron. May magnet. Nag-i-snap siya eh. Ayun hirap nga tanggalin. Ayun nag-i-snap siya. So, there you go. So, ganito siya kahaba pagka full size or full size. 104 keys. Ganda, no? Tapos pag gusto mo sa kabila, kung ako gagamit ito, which is what I'm planning to do, depende kung gaano siya kaganda. Dito sa kabila ko lalagay. Para pa naglalaro ko ng Valorant, hindi apektado yung gaming ko. Hindi makaka-apekto sa aking mouse. Ayan. Tapos yung media control, kunin natin. Ang galing ko muna to Yung media control naman, dito. Ito siya, USB Type-C din siya. Pwede mo siyang ilagay dito. Ito yata walang magnet. Ayun, ayan. So, pwede mo siyang ilagay sa right side. Ganyan maging orientation niya. Feeling ko ganito yung magiging orientation ko sa pag ako na yung gagamit dito. Tapos sa kabilang side naman. Ito sa kabila, daling ikabit Pwede rin dito pala, no? Para hindi ko pwede ko rin, pag dito mo nilagay siya, hindi mo na kailangan galawin yung kamay mo from your mouse. So, ito na yung gagamitin mo. Ganyan. Pero pag trip mo naman dito sa kabila, kung saan ka sanay, pwede rin dito. Ayan. Ganun siya. Tingnan ko lang yung comments nyo. Meron na pala tanong kanina. Hi Sir Marvin, your tech reviews really helped me in searching for the right keyboard. God bless you more, sir. Thank you very much, Sir Emmanuel. Yung mga ganyang comment minsan nakakapagpagana sa mga content creators. So, supportahan nyo lang sila, guys. Katakot saksak na media panel. Hindi naman, sakto lang naman. Ito lang yung sa right side. Kailangan ko lang siya i-push down. Pero, ayan, pag nasanay na ako, madali na siya ikabit ulit. Push down ko lang ng konti. Ayan, pasok na. Then, sa kabila, ila-line up mo lang. Ayan, pasok na rin. Ganun. Napaisip tuloy ako kung anong gagamitin kong orientation Kung dito ba,
O dito ba? Or dun sa kabila? Kasi, make sense siya, no? Kung kayo gagamit, saan nyo lalagay? Kasi pag dito, lilift up po pa yung kamay mo. Pero ito kasi yung natural position eh. Pag sanay ka sa GMMK Pro and other keyboards, usually nasa right side talaga siya. Pero yun nga, kailangan mong galawin yung kamay mo, di ba? Whereas kung nandito siya sa kabila, ito naman kabilang gagalawin mo. So, depende na lang yun sa trip mo. Sir Mars, by the way, the parts sound parang plastic yung components. How does the build quality? Kasi ano siya, combination siya ng plastic and metal. So for example, itong media controls, this one really feels plasticky kasi ang kanyang buong construction is plastic talaga. Ayun. So definitely plasticky siya. Pero yung numpad, ito solid to. Matibay. Walang flex and makita mo naman double plate siya. So this one doesn't feel cheap. Plastic yung ilalim, pero for the most part aluminum siya. And then ganun din sa keyboard. So ayan. Pag pinalitan mo na to ng PBT keycaps, I think yung overall feel niya magbabago na. So ngayon, subukan natin ngayon yung yung keys niya, yung tunog. So patayin ko muna yung aking tugtog. Ano muna tayo? Sound test. Unahin natin yung stabilizers kasi nabasa ko dun sa parang manual nila na lubricated. Tapos parang kinlip na rin yung stabilizer. So Cherry MX yung gamit na stabilizer. Tapos kinlip na yung fit sa ilalim. So dapat hindi na siya masyadong maingay. And then ginamitan ng Krytox 205 grade 0 na lubricant for the stabilizer. So silipin natin or pakinggan natin yung stabs. Okay? Okay. Mukhang hindi ko na pala kailangan to i-mod. It looks like di ko na siya kailangan i-mod. So, totoo lang. For a pre-built keyboard, solved na ako sa stabilizer. So, I guess, ang kailangan ko na lang gawin dito is palitan yung switches. Probably put my Durac palms here. And then, palitan yung keycaps. Then, it should fit my reference ko na. And for sure, it will not sound hollow kasi siya double metal tapos manipis lang yung casing, yung chassis. So, syempre, yung switch niya, hindi naka-lube. Cherry MX Red. Mas maganda to pag naka-lube yung mga switches or palitan nyo ng sarili yung better switch. Cherry MX Red yung akin pero available siya in different Cherry MX switches. And then, 3-pin. 3-pin naman yung hot swap socket niya. So, any Cherry MX style, either 3-pin or 5-pin, kiklip nyo lang yung 5-pin. So, ayun. Ano pa bang pwede natin itry? Siguro, let's plug this in. Nisip ko kung gagamitin ko yung sarili kong cable, pero I guess gagamitin ko na lang yung cable na kasama sa kanya para masubukan natin yung cable routing niya. Ano pong keyboard to, boss? Magandang gabi sa iyo, Angelo. This is the Mountain Everest Max. Probably the most concerning thing about this keyboard para sa ating mga Pilipino is yung kanyang price. Kasi this one is priced around 15,000 pesos. So, gaya ng sinabi ko kanina, this will be a niche product. May mga target audience lang siya or target market space. Kasi hindi naman lahat afford yun. So, sa mga content creators na may budget naman, gaya ko, this is a good consideration. Tapos, maganda pa nun, nakalub na yung stabilizers. So, kung enthusiast ka, hindi mo na rin kailangan panggalawin siya. So, ayan. Meron siyang cable routing channels. Pwede mo siyang i-route. Saan ko magandang i-route to, no? Pwede mo nga siyang i-route papunta sa'yo sa harapan mo Pero doon na lang muna tayo sa basic. Dito kaya. Ayoko sa gitna. Na-OC ako pag gitna. Try natin yung ganitong orientation. Yan, no? Di ba? Tapos, saksak natin sa ating PC.
Para makita niyo yung RGB. Ang kagandahan nito, isa pa sa napansin ko. Wait lang. Di ba meron siyang USB pass-through. Pero isa lang yung USB type A port na kinakain niya or ginagamit niya. So enough na yung data or bandwidth for a single cable kahit na may pass-through ka. Pero probably yung pass-through nito will only work for low power devices like for example USB dongle, Bluetooth dongle. Pero kung magkakabit ka ng hard disk, I don't think kaya niya suportahan yun kasi kailangan ng external power for that. Magkano price niya? 15K. So yun nga, sabi ko, honestly speaking, this will be a niche product, hindi lahat kayang afford. Pero for those who can afford, magandang option talaga siya, especially kung wala kang time mag-customize pa. Gawa ng lube, pre-applied or pre-lube na siya. And modded na. Hindi lang siya pre-lubed kinlip din pati yung plate mount stubs and Cherry MX na yung ginamit na stabilizer. So at least out of the box, okay na yung tunog niya. So RGB test tayo, patayin ko ilaw. There you go. Makikita rin pala natin yung display dito. Ayun. Patayin ko rin ba isang ilaw ko or okay na to? Kasi pag pinatay ko to, baka mamaya hindi na mag-focus yung camera ko So I think okay na yan. Hindi ko ito, try natin dito. Ayan. So yung una, clock. And then profile. Kita nyo ba? Ayan. Tapos lighting. Ano kaya tong lighting? Tapos volume, brightness, PC info, APM, and custom. So meron tayo dito media keys. May mute. Nagtuloy ba yung tugtog ko? So paano kaya gamitin to? Inisip ko kasi kung paano So ang gagawin doon, pag nakapili ka na ng let's say ng profile, tama ba? Ayan. So pag pipili, halimbawa, sabihin natin yung volume, pwede mo tong i-click so that you can activate the ring. Ayan, di ba? And then after, pag tapos ka na, double click mo ata. Ayan, double click mo lang siya. Then balik ka ulit sa selection of options mo rito. So clock, if I push this, makikita mo yung time and date. May timer ka, time and date, timer, tsaka stopwatch. So pag hindi ko to, it should start stopwatch. Galing So maganda siya ma-explore. Yan. So pag titigil mo na, then double click to end. Set timer. Okay. Very interesting. So pag halimbawa nagbe-benchmark ako, let's say ako 'di ba ako content creator. Let's say magbe-benchmark ako, pwede ko nang gamitin to Pwede ko na itong gamitin as timer, stopwatch, and everything. For example, naglalaro ko ng games, may kailangan akong balikan. Pwede rin yun, di ba? So, very useful din yung orasan right from the keyboard. And then, profile. Subukan natin. So, itong profile na to, tingin ko profile ng keyboard na to na mako-customize mo dun sa, sa Basecamp na software. So, iba-ibang gaming profile siguro yan. Tapos, next is brightness. Brightness na, lighting. So para sa keyboard. So the first one is static, so blue lang siya. Color wave, tornado. What is tornado? Umiikot. Breathing, reactive syempre pag nagto-type ka. Teka lang, baka may ma-type ako dahil nakakabit ako sa PC. Ayan. So para nagti-tray lang siya. And then matrix. Wow. Anong bang theory yung matrix? Retro custom, Yeti mode, and off. So ako, malamang magstay lang ako sa color wave. Ayan. And then let's go to this iba pang settings. Brightness ng LED dito. Okay. Brightness ng LED. So this is the brightest setting. This is the lowest setting. Parang nakaka-satisfy naman tong volume. Ang di ko lang nagustuhan sa niya dito sa wheel na to, parang masyado siyang masikip or hindi siya sobrang smooth kasi meron siyang tactile feedback para sa precise adjustment. Kaya lang parang masyado siyang lumalaban. Tapos ang next is PC info.
ano to? Processor, graphics card. Probably i-setup mo pa to sa ano? I-setup mo pa to sa software. Pero yun nga, meron siya ditong, I think this one is, hindi ko alam kung temperature, pero possible na temperature yan. And then Wi-Fi, speed, RAM. Ayun. And then next, ano kaya yung APM? Hindi ko alam yung APM, pero mayroong APM, then custom. So that's the basic functionality of this media knob. So primarily siguro gagamitin ko dito is for clock. Ayan, ang galing yung analog pa nga. Tapos again, may media keys dito. So saksak naman natin yung numpad. Dito na lang siguro sa left side. Pwede ka siyang isaksak na hindi pinapatay yung keyboard, probably. There you go. Ay wait, hindi ko pala nailalabas ng gusto. Natin kung ano siya, mare-recognize. Ayun. Ito, tanggalin natin yung numpad. Medyo mahirap na siya tanggalin kasi may magnet. So, ano siya? Low profile. Yan. Pero OEM yung keycaps. So, ayun. Ayos. So, yun nga. Bala kong gawin dito. Papalitan ko lang yung keycaps. Hanap ako ng magandang babagay sa brushed aluminum gray na ano niya, na aesthetics niya, and then papalitan ko yung switches. Probably lipat ko dito yung aking Durac Pom. 'Di ba? Ito partner da sa Stream Deck. Ito pakita ko yung Stream Deck ko na sa ilalim ng aking desk. Nakatago lang eh. Pero ayan siya. Bababa ko lang para makita niyo siya flat view. So, ewan ko. Sobra-sobra na siguro to sa pangangailangan ko. I mean, meron na akong Stream Deck. Meron pa akong customizable controls dito. Pero na-excite nga akong gamitin siya as parang pang productivity. I'll probably use this for quick toggles. Kung ano yung mga frequently na ginagamit ko rin dito. Pwede ko na siya ilagay dito para hindi na ako mag-reach sa ilalim ng table kung ganun. Tapos ito may ano na siya, may mga different use case na rin dito. Yan, bumalik na ba yung software? So yan, check na natin ha. Isa-isayin na natin lahat ng settings dito. So profile yung first tab. Then we have the lighting. So yan, sumunod na ulit siya sa orientation ko. We have 7, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 kasama yung disable. Sync across devices. Kung may iba ka pa sigurong devices from Mountain. Yan, pwede mo siyang i-sync. Kasi meron silang gaming mouse din kung di nagkakamali. Tapos, sa third tab, we have yung key bindings na. So, andun yung mga usual na pwede mong gawin. Ito lang pwede mong gawin. Ayun, meron. Default, disable, OS. So, ano pala siya, may scroll. Run program, run macro, media keys, keyboard shortcut, and OBS Studio. Ayun. Pwede mo pala itong palitan. Kung trip mo, magpalit ka ng pwede kang magpalit ng settings dito for this media, extra keys pala, customizable keys. And then for the fourth tab, we have our macro. Hindi ako gumagamit ito, hindi ako masyadong familiar kasi hindi ako gumagamit ng mga macros. Display dial, ayan, makikita natin. So ito yung mga settings. Pwede ka pala mag-disable ng function kung di mo trip. Tapos pwede ka maglagay ng digital clock, 12 hours. Lumipat ba siya? Lagyan natin sa clock. Tingnan natin kung magpapalit siya. Ayan, so digital na siya. And then nakaset sa 12 hours. So pwede ka maglagay ng image, I guess. Pero nga, pwede ka magpalit ng logo. And then settings, ano meron sa settings? So basically, firmware update, yung mga usual disable shift tab, alt F4, para hindi mo ma-accidentally press pa naglalaro ka. Ayun. So that's pretty much it for the software. I-explore ko pa to sa full review. Pero mukhang naman siya, mukhang okay naman siya. Given all the bells and whistles ito, sir, do you think magiging main keyboard to ng mga enthusiast sa custom keyboard space? Well, ang masasabi ko lang dyan, kasi marami kasing tao, iba-iba naman kasi yung preference.
may mga custom keyboard enthusiasts na prefer talaga nila yung from the ground up, yung sila talaga yung magbubuo, sila yung magko-customize, magmo-modify, mag-aayos ng mga stabilizers, switches, and all that. Yun yung trip nila. Meron naman iba na walang time. May mga iba naman na walang time na gusto lang gumamit ng keyboard. So, maghanap sila ngayon ng mga pre-built na pasok sa kanilang preference. Yung iba gusto ng may knob, yung iba gusto 60% keyboard, yung iba gusto wireless, yung iba gusto na maraming bling-bling kagaya nito. So, it really boils down sa preference ng tao, at the same time yung use case scenario nila, at the same time yung budget nila. Kaya sabi ko nga kung bibili mo tong keyboard na to sa halagang 15,000, bago mo pa lang siya bilhin, kailangan meron ka ng vision, meron ka ng parang goal, or parang specific na workflow and use case scenario para masulit mo yung pera mo dito, para magamit mo lahat ng features niya, masulit mo, di ba? Again, for example, ako streamer, I can probably use this for my different scenes, di ba? And then use this for mga kung ano pa mga pwede kong gawin, yung timer, yung clock, yung mga... Actually, sa totoo lang, to be honest, hindi siya sobrang daming functionality nito, no? Pero, parang additional option talaga siya. Basically, ang pinaka-useful sa akin dito, timer Pero malalaman ko yun pag baka sa pag-customize sa software, baka may iba pa siya mga gamit. So, ito ko lang kasing available clock, clock, profile, lighting. So, basically, yung lighting effect, di mo naman kailangan to para adjust pa yung mga lighting effects din Volume, ito probably isa sa mga pwedeng maging useful niya. Brightness, again, pwede naman siya na sa keyboard lang, di mo kailangan ng knob for that. PC info, probably useful din siya kung trip mo yun. So, this one is more on parang bonus feature na lang talaga siya It's really not that necessary. Kumbaga parang bling-bling na lang, bling-bling talaga siya. Probably itong media keys, kung mahilig ka talagang gumamit ng ganyan, could be useful. Pero para sa akin, personally, ang trip ko talaga itong numpad with this extra keys right here. Ito yung magiging parang pinaka-useful sa akin sa personal preference ko. Pag low light environment, sige, patayin natin. Patayin ko rin itong isa, sige, para may idea ka. Ayan, ganyan siya kalinaw. And then, try natin i-maximum brightness using the settings here. Wait. Double click, no? Ayan. Hanapin natin yung brightness. Ito. So, this one is 100%. Lagyan natin sa 0. Ayan. Nababaliw na yung camera ko kasi wala siyang ma-focus. So, ito naman yung maximum brightness niya. So, maliwanag. Lalo na to. Maliwanag. Hindi ko lang alam kung anong type to. Kung OLED ba to or kung anong type na display to. Kung LCD or OLED. Bagay sa oras kayo. Sa relo ko, no? Tapos, lighting effects niya. Ayan. Static. Color wave. Tornado, breathing, reactive. Ayoko mag-type, baka magulo yung keyboard ko. Custom. Yeti. Ano kayo Yeti, no? And then off. So, yun. Shoot ko yung unboxing nito and then gagamitin ko na siya as my personal keyboard para sa ating full review. Kaya syempre, kailangan ko ma-experience talaga. Titignan ko kung talaga bang matatake advantage ko lahat ng features niya, di ba? Is it really worth it, yung mga features na yun sa aking pang araw-araw na buhay? Hindi natin yan malalaman So, ayun, that's the unboxing and quick review or quick first impressions about the Mountain Everest Max mechanical keyboard. Again, bibigay ko sa inyo yung aking full review as well as my recommendation kung sulit ba talaga to sa ating full review sa ating YouTube channel, youtube.com/techbirol. So, for now, I'll go na and para makapag-dinner na rin kayo. Thank you very much. Have a great day. You're awesome.